Ilang fish growers sa Dagupan City inilipat na ang mga alagang isda para iwas lugi. Alamin sa detalye sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naabutan namin ang mga mangingisdang ito sa kanilang mga palaisdaan sa bagong baryo Bunuan Gasset, Dagupan City na inililipat ang mga pinapalaking isda upang hindi maapektuhan sakaling maranasan ang hagupit ng bagyong Uwan. Ayon sa ilang residente, kahit mayroon na umanong seawall sa kanilang lugar ay pinapasok pa rin sila ng tubig baha na madalas nilang suliranin tuwing may dumarating na bagyo o malakas na pag-uulan na minsan ay sinasamahan pa ng high tide. Pero karamihan naman doon pumapasok ang tubig. Nababaha talaga dito, totally talagang parang dagat. Mag-i-stay muna kayo dito? Depende sa sitwasyon, hindi ko masasabi. Kasi, di ba may time din na yung sasabihin, ganito. Kasi, madali namang lumikas Halimbawa lang. Kung mapapansin nyo, nandito ako sa seawall, kung saan ay supposed to be mapoprotektahan yung mga residente na nandito, no? Sa ngayon ay naghahanda pa lang itong ating mga kasama, no? Sa barangay, mga barangay officials natin, and at the same time, yung mga residente dito sa paparating na bagyong Uwan. Maaga na rin na naghahanda ang mga opisyal ng barangay at kanilang disaster response team para sa mga nakatakdang direktiba mula sa lokal na pamahalaan. Inihahanda na rin ng mga ito ang mga personal na i-deploy sa mga kabahayan, maging ang mga paaralan na magsisilbing evacuation centers. Samantala, nakatakdang ipatupad ngayong weekend ang no swimming, no fishing at no sailing policy sa mga katubigang sakop ng Dagupan para sa kaligtasan ng publiko. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.